Lebat-lebat dulu. Oh. Dia tak lagi pistol. Ya.
Hi guys, Galing nga kawan. Galing nga sa punto. Yan, nandito na kami. Eh, ito na, nakaporti na kaya na si Orita. Ay, Hi guys, welcome guys. ano yung mga Amerikano, layas. Okay lang. Dito na kami. Wala tayo tatluwa. Sige. Ano yun? May kailangan. Happy Valentine's Day. Happy birthday. Happy birthday. Hindi natin na lang Happy Valentine's Day. Okay. Ako na. Ako, kung hindi na mo. Suto sa klan. Next ko tayo. Saan ka na kayo? Wait.